simbahan dito tapos sa nagbuwa at wala ng tubig. At ayan, rescue tayo sa sakyan nila. Wala ng tubig, iniwanan nila yung sakyan dyan. Isinakay ko dito sa motor. Pinunta na ako sa bahay dun sa amin. Nagpahabal-habal. Lakas ng ulan kasi may bagyo na naman. Kaya kukunin nyo na kaagad habang mababa pa yung tubig. Diretso. Ano, may bibilin pa kayo? Wala na. So, maraming salamat. Dan na lang po tayo mag-usap. Sige. Ano, diretso na ako? Oo. So yun, sinakay ko sila. Sabi ko, kukunin nyo na kaagad yung sakyan kasi. So yun mga par, ayan, good morning. Time check natin ngayon ay alas 6 ng umaga, araw ng linggo. At yan po, nagsimula nang magparamdam yung bagyong Leon dito sa Bicol, dito sa amin na naman. At yan po, malakas yung ulan. Posibleng bahain na naman kami dito pag maghapon tong ulan na ganito kalakas. Ayan. Kanina pa to umuulan. Grabe na naman to. Hindi pa nga tayo nakaka-recover sa bagyong Christine. Ito na naman, mayroon na naman sa sunod kaagad. Tuloy-tuloy pa rin yung ulan. At nasa 1 oras na umuulan. Ay, may tubig na naman dito sa harap namin. Baka umapaw na naman. Tinitingnan ko yung yung itsura ng panahon dito kasi may naipon na naman ng tubig oh. Baka bumaha yung motor ng kapitbahay namin, kukunin ko. Ayan, baka tulog pa yan. Ang problema yan kung nakalak. Kasi yung van itataas ko rin dito. Lakas ng ulan. Ayan.
mas lalong lumakas pa yung ulan. Ayan. At yung mga grocery pati dito, halos wala nang laman yung mga ibang grocery. Kaya dun sa mga binibilihan ko kahapon, nanimot-simot na lang ako dun sa mga biskwit nila. Mga cracker. Hindi ko pa nga nadi-display. Ayan. Wala na rin laman yung tinda ko. Mga dalawang oras o tatlo, sigurado to, apaw to. Baha na naman to. Kawawa yung mga na-stranded sa San Fernando. Mga bakasyon galing Maynila na di nakakatawid. Simbahan dito tayo sa Nabua at wala ng tubig. At ayan, rescue tayo sa sasakyan nila. Wala ng tubig, iniwanan nila yung sasakyan dyan. Sinakay ko dito sa motor. Pinunta na ako sa bahay dun sa sa amin. Nagpahabal-habal. Lakas ng ulan kasi may bagyo na naman. Kaya kukunin nyo na kaagad habang mababa pa yung tubig. Makadiretso. Ano, may bibilin pa kayo? Wala na. So, maraming salamat. So, dan na lang po tayo mag-usap. Sige. Thank you. Ano, diretso na ako? Okay po. So yun, sinakay ko sila. Sabi ko, kukunin nyo na kaagad yung sakyan kasi dito sa Nabua, tansyado ko na to kahapon na magdamag ka ako, walang ulan, wala nang tubig.
Yung vlog ko kahapon, may tubig pa dyan. Ngayon wala na. At daming stranded na sakyan. Tapos kahapon daw may gustong magtulak sa kanila. Dito lang banda. Yung bayad 500. Nako. Dito lang. Itutulak daw sila makalabas dyan. 500 yung bayad. Ilang ano lang yan. Napakalapit. 500 ka agad. Pwede naman yung libre. Basta makatulong ka sa tao. Sinakay ko silang dalawa. Lalaki pa naman. Para siya malalaki kaya lapat na lapat yung ating motor. Susunod na yan sila sa akin. Dito wala nang tubig. Kapon meron pa. Sa mga pupunta sa Nabua, ayun na po, possible na makakadaan na po kayo. Ayan. Bahay. Tuloy-tuloy na yung ano, yung biyahe. Dito kahapon malalim pa, pero wala na. Malalim pa. Dire-diretso na yung ano natin, biyahe papuntang Nabua. Kung sa mga viewers natin dyan na taga Bicol, ayan po yung sitwasyon natin dito. Okay na. Kaso may bagyo na naman tayong parating. Baka umulan, balik sa dati yan. Kasi yung mga tubig dyan lang sa gilid ng kalsada. Ayan. Antayin ko nga ba't wala pang nakasunod. Baka hindi nabubuhay. May motor ba binarsa. Ay, nasa likod ko na. Nakasunod lang sa akin. Grabe, basang-basa ako. Pumunta sila kanina ang malakas ng ulan. Kaya bilisan na natin. Punta na tayo ng Buwaka agad para ma-rescue natin sa sakyan niya. At hindi na ako nakapag-helmet. Pasensya na po kayo sa mga viewers. Hindi na ako nakapag-helmet. Kasi basa rin. Araw ng linggo. At dito, malapit na ako dito sa amin. At parang bumaha na naman ah. Ayan oh. Ayan na naman yung tubig. Grabe. Galing sa bukid yan. Puno. Ano naman. Sabi ka ng ulan na yun. Baha yun na. Yun na sa mga palena naman. Baha na naman sa kanila. Pinsan ni Kuya Noli. Baha! Dito na, nakakuna. Daan naman tubig. Spillway, baha na naman.
Puno. Lipos na nga ni. Nagasunod ka na ko. Nagasunod. Ito na buwada na tubig. Lipos na sa Espilibitolos ay. Oh. Lagpas sa Espilbi na. Nabuwada na tubig. Nabuwada na tubig ato galinguan. Ayan, dito na ako sa bahay. At buti di umapo yung tubig dito. Ay, sa wakas. Ayan. Ayun, na-rescue ko yung sasakyan nila. Na-rescue natin. Doon nila, kahapon iniwan nila doon sa may simbahan ng Nabwa. Kasi kahapon mataas pa yung tubig. Ngayon wala nang tubig yung Pumunta sila sa akin kanina dito na umuulan. Kakulin na natin yan kasi wala nang tubig yun. Yun nga. Kuhin ko lang, ba't wala pa? Nauna ako sa kanila. Galing Maynila yun. Ito na sasakyan. Bagal na na. Nila na doon na rakiko ba? Rakiko di.